Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalanisa, mga kabisyo, mga kabesik. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Happy Aliwan Fiesta! Sa true lalo't walang halong eklavu, this week is Aliwan Fiesta Week. Kung hindi mo pa alam mga eksenang ito, or every year mo naririnig, pero dahil ang bilis ng panahon, natandaan mo parang narinig mo ito last year, 2023, 2024 na, diba? This is the sign na puntahan mo na siya this year. Yan. Correct. Iniimbitahan po namin kayo na saksihan ang ating Aliwan Fiesta 2024. Libre po ang makifiesta sa amin. Ano bang mangyayari, partner? Ay naku, napakaraming ganap. Alam nyo po, actually ngayon may ganap na. Oo, ang ganap, hindi na kami makapag-park sa malapit. Saka nag-park. Nag-park ka sa mamahalin, no? Doon sa mas mahal ang bayad kaysa doon sa mura. Alam mo, hindi na ako nagdadala ng sasakyan, partner. Para hindi ko makuha yung stress na nararamdaman yung nagpa-park araw-araw. Kinikwenta ko na nga first 4 hours, 40 pesos. Tapos, additional hours, 20 pesos. Yan. So kung 8 hours kang magstay dito, for example, lagas na sweldo mo. Nakakaloka. Hindi. Bakit nga ba hindi na makapag-park sa malapit? Kasi alam niyo po ang nagaganap na ngayon, nagkakaroon na po ng pagpa-practice ang ating mga contingents para sa kanilang street dance competition. Uy! Naghahanda na po. Nakita ko na naman yung mga paborito ko, mga ano tawag doon, yung mga mais. Ang cute na kasi ang cute na yun. Parang kaya pala hinahanap nila yung ilang piraso ng mais na wawala. Nasa iyo na naman. Ibebenta mo na naman, no? Magkano kaya? Medyo mabigat eh. At ang bibigat na mga costume, ang bibigat na mga costume, mga kabisyo, yung mga props nila, ang bibigat po talaga. Na talagang nakakaaliw. Practice pa lang nakakaaliw na. So, papaano ka pa kapag yung ganap na street dance competition and float parade? Totoo, no? Ganun. Ulitin namin tong kwento na to, mga kaibigan. Kami po, nasaksihan na namin ito for more than 10 years. Yes. Isang dekada na namin nakikita ito. Hindi lang, 20 years na, partner. Ito pa bata. 10 years ka pa lang. Pabata. Mali. Nag-20th anniversary na last year. 21st na nga this year eh. 2 decades. Oo, 2 decades na po. 2 decades and 1. Pabata. 10 taon ko na pong pabata. Akala ko kasi 34 years old lang ako. Alam mo, pabata ka pero pa-wrinkles ka naman. Yung hindi maitago ng wrinkles. Nakakainis. So, ibig sabihin, maraming taon na namin itong nakita. Nasaksihan na taon-taon pinapanood namin ito. Correct. Kumbaga parang masasabi natin na sanay na. Sa sobrang sanay na nga, grabe, isa lang ang meeting, di ba? Syempre kampante. Kasi nga. Ikaw lang, Chris, mag-host ng awarding, kaya na nung dalawa. Ay, may meeting pa ba sila? Hindi naman. Actually, hindi naman na tayo kailangang mag-meeting. Diba, ibig sabihin yung ibang mga parts. Kasi may mga bagong empleyado. Di ba? Pero wala talaga. Ibig sabihin, siguro, ang sa amin lang, 20 years na po kasi namin itong ginagawa. Ang pointy partner, hindi doon sa walang meeting. Naisingit ko lang yun kasi malapit na po, isa lang yung meeting namin. Tapos hindi po kami nakasali ni partner. Parang chill na chill lang ang lahat. Chill na chill kasi nga kabisadong kabisado. Pero kahit na 21 years na po namin on the 21st year, diba? Ginagawa, para pa rin siyang bago every single time. Yes. Nakaka-excite pa rin makita ng mga abs ng street ulitin ko, nakaka-excite makakita ng street dancers. Yan. Abs pa, mali naman yung kasi ito nadudulas naman. talaga yung mga muscle ng mga drum beaters natin. Nung mga bata siguro ako ng partner, nung mga early part of early 2000s, talaga, ay, grabe naman itong mga street dancers na to. So tikas naman, kuya. Hindi, pero, di ba, pero kahit na
20 years mo na siyang, na natin siyang ginagawa, every single time, ang bongga pa rin. Totoo yun, ha? Laging parang bago yung empanada na dumadating dito sa ating bazaar. Di ba? Parang bago ng bago. Parang laging... Alam mo, first time kakainin yung empanada, maraming beses na maraming pagkakataon actually na nakakain na ng empanada. Yes. Pero every time na may magpiprito po dito sa harapan ng building namin, doon Ay, sa nako. Shoppers Bazaar na tinatawag, issue pinipilahan niya correct, na. issue sa lahat. Uy, ayan na, nag-umpisa na yung pagpiprito. Diba? Parang laging bago. Parang ang feeling ko, partner, dun sa pag nag-umpisa na ng pagpiprito ng empanada dito. Parang yung first time na magkaroon ng 7-Eleven sa malapit. Parang lahat may hawak na 7-Eleven. Lahat may hawak na 7-Eleven na na paper bag. Oo, yung may yabang ng konti. Correct. Galing 7-Eleven. May hawak kang Slurpee. Correct. Diba? So parang gano'n, pag kumain ka ng mga kakanin, diba? Lagi, itatanong, pag pumasok dito sa stasyon, itatanong, saan yan? Ay, doon sa may bandang dulo. Yan, gano'n. So, ang dami pong ganap. So, may Shoppers Bazaar, which starts on Thursday also, kasi pong ating Aliwan Fiesta celebration is April 27, 28, and 29. So, bukod po dyan, on April 27, anong magaganap, partner? Siyempre, meron din tayong now trending, the Pasakalye concert. Correct! Naku, sigurado mag-e-enjoy kayo sa concert na ito, mga kaibigan, kasi libre po ito. Tama. Diba? Imbitado kayong lahat. Walang bayad, walang ticket na kailangan. Basta Correct. pupunta lang kayo, manonood kayo. So, libre po yan, first day. Anong oras ito magaganap? 7 p.m. Sino-sino yung mga bisita natin dito, partner? Yes, my love. Kasama yan. Nako, talagang kikiligin kayo sa mga sa gagawing performance ng Yes, My Love. Magaling silang kumanta. Corrected by. Mga pogi sila. Nandyan din ang Oxbeat. Si Ricey Avila, Arthur Miguel, and Dilaw. Nako, libre lahat yan. Correct. Mapapanood natin sila for free. Alam mo yung mga nagtatanong, ang dami na lang sinasabi, saan ba ito nagaganap? Diba? So ang Aliwan Fiesta po ay nagaganap po dito sa CCP Complex, Ross Boulevard, Pasay City, sa tapat mismo po ng office namin. Kaya ang kwento po namin, kung first time nyo narinig, sinasabi namin, uy, may nag-empanada na, tapos papasok ng office. Kasi sa tapat lang mismo ng office namin, ito nagaganap. Correct. Diba? First day pa lang yun, mga kabisyo, ha? Sa second day, sa April 28, naku, nakita ko na kanina, partner. Sino? Naggaganda ang mga dilag na sasali sa ating Reyna ng Aliwan pageant. Ito pong mga kandidata natin, nanggaling po ito sa iba't ibang klase ng probinsya. Sila yung mga panlaban ng probinsya nila. Yes. Kumbaga, nag-compete na sila doon. So, itong nanalo doon, mag-represent, for example, Quezon Province. Yan. Pupunta sila dito sa Aliwan Fiesta at ilalaban yung province nila. Tama. Ganun yung mangyayari. Korika. Sa talagang patalbugan nito, hindi lang ng kagandahan, partner, hindi lang din ng talino, pati yung kultura na meron sa probinsya nila. Pasabog talaga. There was one time in the last 20 years na nag-host tayo, partner, meron siyang dalang kubo. Ang dami. May dala siyang bahay. Wala ka doon sa may dalang bulkan. Totoo, may mga ganon. At ito pa po ang malupit dito, ha. Yun noon kasi dito sa labas yung ginagawa. This year kasi inside the Aliw Theater siya mangyayari. So, ang eksena noon, yung rampa pataas, hindi po siya even surface eh. So, ibig sabihin, may hawak ka nang kubo at yung kubo, mga kabisyo, may kasamang pong pamilya sa loob. Naghahapunan po sila nung oras na yun. Isipin mo, may mga sinigang nila lugaw. Ang bigat din ng lugaw. Isipin mo, kanin yun. Sabaw yun. Yun yung challenge dun sa candidate. Kailangan hindi matatapon yung sinigang at yung lugaw every time nararampa yung kandidata. Correct. Paano kung pag natapon, hindi makakakain yung pamilya. Tigit sa lahat matatamaan siya, di ba? Of course, exaggeration, di ba? Yung kubo na may kasamang pamilya. Pero we've seen the biggest costumes. Oo naman. Na parang kapag nakita ko yung mga costume dun sa Reyna ng Aliwan, na minsan lagi kong iniisip, bakit hindi ito yung mga dinadala nating mga costume pag tayo ay sumasali sa mga international pageants? Totoo ka dyan. Diba? Kasi talagang ang iba. Kabugera, diba? At hindi lang yun, mga kabisyo, ha. Isipin mo, may dala silang kubo, may dala silang bulkan, kung ano man yung nire-represent ng kanilang dala nila yung buong probinsya. Correct. Lahat ng ani ng probinsya nila nasa basket, nasa balikat nila. Yes, nire-represent in 5 to 7 inches na heels. Sipin mo yun, diba? Stilts nga yun. Correct. Papa stilts na papunta na talaga sa saklay.
palay, ganun kataas. Alam mo yun, tapos sa gitna ng lahat, kailangan pang nakasmile, kailangan matalino, kasi sasagot sa question and answer. Diba? At magaganap yan again on the second day of the Aliwan Fiesta. On Friday po yan. Yes. On Friday. Itong Friday na po. Ito na po talaga. Hindi next year yung mga nag-message. Next year po ba to? Ano ba yan? Alam mo? Ang aga naman ang invitation namin. Kung next year pa mangyayari to, hindi namin bubugbugin sa radyo to. Kulang pa ako sa tulog. Huwag kayong ganyan. Para katulad ng isang, nung pandemic kasi, isingit ko lang, nung pandemic kasi partner, nag-online seller ako. So hindi ko kakalimutan, magbibenta ako ng suka. So nakalagay doon, 100 pesos isang bote. Nakalagay doon, 100 pesos po isang bote, order na. Tapos sa ilalim, itatanong pa how much. Nakakapanginig ng laman. Yung kahit hindi ka naman masungit o kahit hindi ka matanda, di ba? Mag-iinit ang ulo mo. Ma-high blood ka. Ma-high blood ka. Parang nakasulat na nga 100 pesos tapos bakit kinakarir nyo pa yung pagtatanong ng how much? Nakakaloka. Buti na lang talaga labas balikat mo ngayon. At least nalalamigan ka ng konti. Nahihimasmasan ka ng aircon. Dahil kung hindi, talaga naman. Mag-iinit yan. So hindi next year. Nakakaloka yung next year po ba yan? Bakit? Bakit po next year? This year, excited kami mag-promote. This week. Excited po kami mag-promote for 2025. Alam na namin kung mangyayari. Alam na natin yung mangyayari next year. Grabe lang. Gracious. This year po yan. Actually, this week na po yan. Thursday, Friday, and Saturday. Thursday, yung ating now trending, yung ating tugtog ng Aliwan at Pasakali Concert. Second day is Reyna ng Aliwan Pageant. And the third day, which is the highlight of the whole Aliwan Fiesta Week, ay ang ating street dance competition, float parade, and awarding ceremony. Yun. Napakalaki ng papremyo ang nakahanda para sa mga mananalo. Totoo sa mga patimpalak na ito. So hindi lamang sa show mga kaibigan, it's a competition. So makikita nyo kung paano nakikipaglaban yung mga probinsya, yung mga supporters ng bawat probinsya. Kung ikaw ay taga Visayas, taga Mindanao, taga NCR, taga South, taga North, makikita mo yung bawat suporta ng mga tao sa mga contingents na pupunta po dito sa Aliwan Fiesta. So saksihan po natin ito. Again, this week yan Thursday, Friday, and Saturday. 3 araw na selebrasyon at libre po ang manood dito. Yes, yun na po ang pinakamahalagang marinig po ninyo ngayong araw na ito. Hanggang sa matapos ang Aliwan Fiesta, ito po ay libre. Yes. Open to all. Yan. Tama. We have enough space and of course, we pray for good weather. Tama. Para maging bonggang-bongga talaga. Magkaroon talaga tayo ng festive, di ba? Very festive talaga. Piestang-piesta talaga. Kaya, please join us. And dala na rin kayo ng payong. Para sure, rain or shine. Para at least, di ba, hindi ka magtatatakbo. Para safe, di ba? Walang worry. Correct ka. Lagi naman dapat prepared tayo sa mga papayong kasi hindi naman natin talaga alam kung kailan ang pagdating. At saka mali mo, biglang bumuhos or magsabog ng pera, di ba? At least may payong ka. May pansalo ka na, di ba? Pansalo ka, di ba? Magandang tip yun. Tayo lang nakakaalam nun. Correct, huwag kayong maingay pero may posibilidad. Hindi kami yung magpapasabog ng pera. Ang ipapasabog po namin, libreng entertainment. Hindi, wala lang. Baka maisip ni Lord, ay, nakakaawa naman yung mga Pilipino. Mali mo diba? mula ng pera. Paulan na ng pera. At least may payong ka. Kung ang dala mo, pitaka. Lulugi ka, di ba? Yung mga naiisip. Hindi ko alam. Biglang lipad yung yung dala ng payo, mali mo kasi di ba mag-upaulan ng ang langit ng pera. Hindi ko alam, partner, kung dahil pwede namang biyaya, di ba? Hindi. Ewan ko lang kung dahil I'm a mother of a 5-year-old, still medyo bata pa siya. Na siguro kapag ka nagkukwento ko ng uulan ng marshmallow, ganyan. Kaya minsan nadadala ko talaga. Or baka kasi bilang tayo ay batang 90s na lumaki tayo sa Hiraya Manawari. Diba? Totoo naman, tinapay na nagsasalita. Tignan mo dala-dala hanggang ngayon. 45 na ganun pa rin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!